Kasi naka-quarantine. Yummy! Medyo yummy, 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 yummy. Ang sarap ng blue cheese. Hmm? Ang sarap ng blue cheese. Ito, no? Ito. Ano masabi mo? Unang lagok ko pala, may tama. May tama ka. Bakit alang percent ba to? 13.9. Wala pa to. Kayang-kaya mo yan. Hmm? Ah, siya na siya. Nyam. Paano ang lasing mo? Paano ang lasing na naka-quarantine? Ha? Ha? Paano yung lasing na naka-quarantine? Wala, nagulat si Chrissy. Allergy. Manyaman. Teka pa mangan. Chardonnay, Columbia Valley. Kita tayo sa totoo. Oh my God. Care of Rina. Ano masasabi mo ma sa bigay ni Rina? Ano masasabi mo sa bigay ni Rina? Nakita nakita ka ng 5 stars. Shooting star, falling star.
comment. Parang naka-blush on ah. Pakit.